Welcome to my channel. Nandito tayo ngayon sa Aurora IT Village. Dito malapit sa Gilmore po mismo sa Broadway. Kung saan dito makita ang isa sa pinakamura sa lahat ng ating CCL computer parts. So dito lang po yan, malapit na po sa St. Paul College sa harap ng LRT. Yan po sa St. Paul College po sa harap ng mga parking lot. So check natin sa loob po yung mga parts at tingnan natin ang mga mura nila ng mga laptop and desktop. So tara! Dito makita po natin ang ibang klaseng parts po ng ating computer. May mga power supply at may mga monitor din dito sa harapan natin. Meron dito din mga casing ng desktop. So unahin muna natin yung power supply. Meron tayong Intel GS450. Meron tayong 550 and of course iba pa. Yan. Kung kailangan ng mga bronze na power supply para sa inyong computer sa gumagamit ng mga graphics, ito ang pwedeng gamitin. Sa mga monitor natin, meron po tayong mga monitor ng mga 19 inches. Ayan po yung LED na monitor. Meron siyang built-in na HDMI and VGA sa likod. At meron siyang pang wall mount. Meron din tayong 24 inches na Fusion na IPS screen. Ayan, IPS na po siya, tsaka brightness na po siya. Meron tayong mga 65 Hz. Yan po. Ito yung bagong labas ng ating Fusion. Mas may Fusion din tayo sa taas. And of course, meron tayong ViewSonic na 27 inches na tinatawag na naro-rotate po siya. That is a 144 Hz. And meron tayong NBA. May Fusion din tayo na 27 inches dito sa gilid. Yan. Meron din po tayo tinatawag na Fusion na gaming monitor na 65 Hz na po. Sa mga casing, makikita po dito yung mga casing natin. Ayan, mga mas mura. At yung 19 inches natin na Envision. Meron tayo mga tinatawag na power UPS na secure. Meron tayo tinatawag na 650 and 1000 BA. And ating mga case na Neutron and Fusion. The white and black. 19 inches na Envision. Casing. Meron din tayo M34 and yung Iowa speaker. Meron tayong mga laptops dito. Meron tayong Lenovo na 15.6 inches. That is a Lenovo Core i3. That's a 4GB 128 SSD. 15.6 po siya. That is a Windows 10. Meron tayong bagong labas ng HP. That is a Rose Gold. That is a Ryzen 3 4GB 512 SSD. That is a license for Windows 11. Ito yung model. Ito na, meron tayong Lenovo Pentium Silver. That's a 4GB 128 SSD. That's a silver. Ito yung pinakamurang price namin ng laptop. For personal use, for style. Asus White. Meron din po may mga headset dito na package na STX 540 na kulay pink at meron din tayong white. So meron din po yung mga keyboard mouse natin, mga mouse headset. Ayan, kompleto na po siya, isang package na po siya.
AIO, and then headset ng sa desktop. Switch, TP-Link, 24 port. Meron tayong board Emax, Elsa, or A8 or A6. Of course, for Ryzen. Yung mga video card natin. Ito yung mga Ryzen 5. Of course, meron tayong mga Ryzen 3. Core i5 and Core i3. Power supply, of course. Kung nagustuhan nyo ang aming video, paki-like and subscribe. Dito lang matatagpuan sa CCL, dito po sa Gilmore IT. Pwede kayong mag-inquire sa amin, of course sa aming CCL sa Facebook page. Salamat!